Sagudayan nga rot ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam nga James nga Napoluan. Tatang ko, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, ta naggraduara kon iti elementarya. Yung saan ka naraksak manong. Awan nga ni tatang ko. Paborito nak nga anak ni tatang ko, ta nakadungdung mo kaniyak, gabo siguro, ta siyak ti lalaki kada kami, kini Manang Carmela, nga kabsat ko, manangik, katsak tinaudi. Sa may sa manong nimi, talaga paborito nak ni tatang. Gabo ta, naglaing akon, nalaingak idirogya akon tagbasa. Nanagsak kami idi, manong nimi, ngem nagbali ti kasasad ti begmi, idi tada destino ni tatang ko idya Manila. Ngay da graduar ko ita nga graduar ko ti elementarya na siyak ti first honor manong awan ni tatang ko. Iso nga sa anak ka naragsa. Ay, kablawang kanak. Naggraduar kan si kapit ti first honor. Maragsakan ka kami kinimanang mo, Carmela. May pagpanagda ka anak. Sayang nanang. Anak? Anya ti sayang? Kinapay nga naliday ka anak. Nagturpul sa kit elementarya. Yung kaskas ding awan ni tatang. Nanang, ganing tatang ko matik. Ang runaan nga pangitidak karigit ti medalya. Ribbon kan ti diploma. Ay, anak, kaya. Tani ka dilayang tatang mo, tinapadagkan ka. Kada kami nga kinimanang mo. Iba't patig kayo amin na ngayong naragsaka ko mga no adda ni tatang. Ngayong apay ngamin nga awan ni tatang. Awan matlangin ni tatang nanang. Bagana di nga bakasyon. Amat nga bakasyon. Bayamanak. Taita, tanalpasan ti basa yo. Intay sa Manila. Anya? Peso nanang. Yes. Ito ko to kiti medalya. Ribbon kan ti diploma. Ta isunto ti umuna nga ipakita kini tatang nanang. Maragsakan to lagi din ni tatang. Ito namamuan na nga nagturpos akong katsyak ti kalalaingan. Manong nemi talaga nga saan nga may libak nga talaga nga kayat ko ni tatang. Kat kaputayang karin ni nanang manong nemi nga mapangkam sa Manila, napangkam nga ron. Kat kabayatan nga tartaray ti bus manong nemi nagluganan mi, magagaran naklaw na yun. Nanang, at tayo ka di pa ti Manila? Anak, maturog ka. Kaditon makaringkan, Manilanton. Kat naturog kak mata na. Naturog itahay na. Sak nagring, ngam sampay lang nga Manila? Maturog ka manin. Kaditon makaringkan, talaga ang Manilanton. Pagpaiso na nang, ang mga mit na saan to pa lang ang Manila na magriing. Anak, may ilok unay nga minin kinitatang nanang. Nabayagan saan nga nag-awid. Sa nga bali anak. Mamual tayo ito no api nga nabayag nga saan nga nagbakasyon ni tatang niyo. Nabayag nga saan na kang sinaklot. Na? May iliwak kita saklot na. Nabayag nga saan kami nagayayam. Nabayag nga dinak inarakop. Ken may iliwak unayin nga dumngeg kadikit na pipintas ng istoryana. Alalala, bareng no madanon tayo ni tatang yo iti pagkasaraan na. Ada kanya tadres na. Bareng no sadya pa lang ti ayan ni tatang yo. Manong nemi. Ti amok ketragsak ti masangpatan mi sa Manila. Ti amok manong nemi ni tatang ko ket kaskas di pa lang nga isod ni tatang. Im sa bali manong. Sa bali. Gaputad damot yan sa bali nga pamilya ni tatang manong. Isumit lagaya manong nemi nga saanin nga agbakbakasyon. Dadamad gaya masawa na dito yung Manila. Kadada pa yung anak na manong nemi. At kastahon iti sangit ni nanang manong. Kinuri siyak manong nemi nagsangsangit at. Kastoy ka dito maamuan mi. Ti masangpatan mi babi. Dolor.
Ganda kayo, anak ko. Pakawanan ko mo. Tatang, mailiwag ka. Mailiw kami ka. Madaman kaya sa bali nga pamilya. Anak, nadamat kaya sa bali nga pamilya. Babi. Iti kantak dito Manila. Naulilak. Iti kaadayuyo kanya. Iso nga nagsapulak. Kaya dapat may sanak mi ni Belen. Tanapat-patig ka din. Ngimiti na kami, babi. Lading itek dolor. Saan kang gumurutin nga agpahot pa dito'y? Intayon anak ko. Nagsublitain sa Ilocos. Kat saan tayo nga mangnamnapay? Saan tayo nga mangnamnama pa iti amayo? Intayon. Ngim nanang. Saan kami pa nga nakapagsalita ng nilatang ko ha? Saan kami pa yung naginiliw? Saan tayo pa yung nangagaw-awid? Please nanang. Naalukoy ko ti inak manong naming sampay lang agawin. Nga dahi tamat tinti kong daway manong naming excited ak ni masadig manin kanitatang kadim pakitak manong naming. Iti pamaneknek nga talaga nga nalaingak nga anak na. Tatang, ato yo, di kiti medalyak, di kiti ribon ko. Ado, siyak ti first honor tang, kanda ti diplomak, nagrawara kong elementarya. Maragsakan ng una anak ta. Pimbang estudente ko namidi, nga sikat ti kalalaingan iti klasyo. Agturtuloy nga sikat iti kalalaingan. Kaninto nagbasa ka ti high school, ken college, larang yung tulat anak ha. Untang, i-promise ko ken ka, kaduada ka nga agawid Anak, agawid tayo tatang. Gawid tayo sa Ilocos. Ken, saan na kamto na panawan? Anak, saan nga mabaling nga panawag na titam nga Helen kini ating mo? Himapay ngamin tatang. James, mawatam tumanlaing ti amin. Budno ka dito ko na ni nanang itay? Nasaan na kami nga lab kada nanang kini Manang Carmela? Agawid kayo na taumayak to sumarong karkara kayo. Yung peso, buhay na nakun. Imintun ka tatang. Basta, adak tulatan umayak sumarong karkara kayo. Ururayin ka tatang ha. Kanayon ka itong agur-uray ka. Promise ha. Uy na anak. Nagbakasyon to. Promise. Nagkari ni tatang manong naming agbakasyon to. Ngem kari ane ikali. Saan na pulos ka nagbakasyon ni tatang ko manong naming. Ket nasaksyak ti panagsagaba ni nanang edi awanin ni tatang. Et ni nanang manong naming. Ni nanang latan tinangisakad edi panagbiag mi ngagiina. Ti panagadal manong nemi. Panagadal mi kini Manang Carmela. Kaya't gabuta saan nga tinungpal ni tatang ti kari na kaniyak na ibarkada ak manong. Kaya't saan ko nga na ipasnek ti panagbasa. Nagturpusak man manong nemi ti sekundarya ngem no labsak tagsao ket kasla pasang awa. Nagturpusak nga awan manen ni tatang ko. Saan ko minintinir ti laing kumanong gabuti panagrebrebel ti tiriknak. Gabuti kaawanin ni tatang, gabuti na patpatigan chik sa bali a pamilya ng imta kami. Hindi ba nagturpos ko ti high school manong nemi na Mike idi nga sa anak ko nga college pa. Ngem ko na ni nanang, anak, agsagana ka. Ito may nakaalaan na antim nga Norma. Anti Norma? Kunayo nanang? Tikapsat ko nga na siya ti biyagda. Tamalaksid nga empleyado iso na ti gobyerno sa Ilocos. At napay na progreso nga negosyo na. Tao pa'y kumangumay nakalain nanti. Apay nga pumanawag dito'y Pangasinan nga lugar tayo nanang. Anak,
Tiyak kabaylan nga isakad ti ba nagbasa yo kinimanang mo. Kaya sumarikan dumating ti kolehyo. Bayan nyo nanang, saan ako nagbasa pa eh. Ore na graduarag matin ti high school. Ngayon saan nga mabalin anak? Kasi nung terapahap mo nga makapagturpos ti kolehyo. Alaman? Nga napintas to trabaho. Napintas to ti biyag mo. Lipatin yun. Anak, saan mo ko may turtulit ti panagrebeldem? Gabuti kasi diyang arami din tatang mo. Amok idulom ti amam. Ngayon kabuti kasi diyang aramid na. Sila di mo ba't tinakayat nga ragpatin terapahap mo? Saan anak? Kabusta awal lang din tatang mo. Sa madadahil pati masakbayam ha na anak ko. Lipatak pa din tayo rapahap ko nanang. Saan mo ako na hindi anak? Di mo ka di kayat? Ngayon doon makapagturpos ka ti college kat isuntun ti si kanto ti kalaingan nganin to tatang mo ti mangyukko ti medalyam nganin tatang mo ti kang runaan nga mangabay to ken ka into no awatem ti diplomam nanang di mo ka di kayat kasta pampasama ka anak awan man idi naggraduar ka ti elementarya awan man ita naggraduar ka ti high school ano ti amom. No saan naman nga tendaran nga naggraduar ka elementarya ka na high school, no agturpos ka nga maisa ka cum laude, kit isunton ti panagsubli ni tatang mo. Di mo ka di kayat? Kit kayat ko Ngim kastang hatla ti mapasamak na lang. Wen anak, ipanagnek mo kay ni tatang mo, nga uray awan, kit maipasnek mo tagbasa. Nga maipaneknek mo nga sikat ti kalalaingan iti uneg ti klasyo. Ipaneknek mo na ita. Di ba? Di adda pa lang ni tatang mo, dagbasbasa ka elementary kat ulit-ulitem. Nga sikat kalaingan. Ipaneknek mo kay ni tatang mo ita. Nga sikat kalaingan. Anak, please. Ipasnek mo ito nagbasa. Ni antim, timang pabasa kang ka. Kaputisan ko akaya anak. Sige. Sige nanang. Agyaman anak. Agyaman anak. May nakarot inala ni Auntie Norma Manong Nemi. Hay, kumusta ti pa nagbasam James anak? Kunana, idi, tagbasa akon manong. Wen, pudpud na natin manong. MMSU, idi batak, pinagbasaan. Nagyanak kadakwada, no awang klasek tumultulungak iti negosyo da. Manong Nemi, no kasta nga bakasyon, talaga gupit kumet ti tumulong kadakwada. Ayat ko lang ang makasupapak iti kinaimbag na. Kadbiyang mo ni Auntie Manong Nemi amang pakumusta, no anyat kasanot panagbasak, no ipas nagkumait lang. Okay met Auntie? Sigurado ka. Amangan ba't no kasla idi adda ka ti high school nga di mo ipasnek. Sayang lang na iti kaskastusan. Sa bali di Auntie, sa balitan. Ikarig ka na kayo, Auntie. Saan nga masayang nagiti gastusyo kanya? Kinagyaman na kanti. Nakasaysayat kay unay. Agramang kada angkel kan nagiti kasinsing ko. Imbilag da kan nga kaming ti pamilya mi James, anak. Agyaman unay kada kayo, Auntie. Nakaimbag kayo. Kinuwan gaya, Auntie. Saan da ko mga parparita nga tumulong iti negosyo? Ti restaurant. Uwan, Auntie. Kabaylak mit nagluto. Ag-serbak ken oray aginawak Auntie. Oray sa anin anak. Adumat ti kakadwa da iti restaurant. Ipamay samlat tanti pa nagbasa anak. Na barbareng no maipasublin dilaing mo idi. Ha? Apo na yun. Takam nga tatkararag sa akin na nakabagyam no cum laude kanto. Auntie, oray na tumulong
Jack baybay anti pa nagbasa. Ikarik anti. Alala. No, mapilit ka, sige. Ang di mo itulok ng mabaybayam. Masapol naman tinarem ti grade mo. Manong name no kasapulan ng mapanag iti library, tadari kiti kasapulak ka libro, mapanag sa jay. Nakapaspas na ka. James. Uy, James, sindahan. Atendaran din tilas period ta. Sa tanto agawin manin. Hoy! Sabi di ka mangitaltalek. Ni, tilukot to yun. Kaya pulang nga, hindi binulot mo nga libro dito sa library, taintahan. Maturong matgayang tiloko. Hoy, James. Na? Ayan na. Sa din, no? Ako naklanog, basbasa ka, ba't maturog ka, ba't? Unag ti library dito, oy. Makaturog ka? Sambit ta, si Kamit. Sige, ituloy ko di basbasa kita. Orasin to sumaro nga period ta. Kadi, kawan. Dahil ti ko na nga di mo mabaybayaan ti panagbasam, oray no mapuyatan ka, iti tutulong mo ti restaurant dantim. Niride pak lang, kakangin dito si Kamit. Jonar gayem. Ala, Jack, mabaybayaan na kiti grades ko. Mentenarek, ipanamnamak ka. Ha? Jonar gayem. Aggraduara ka cum laude. Nungkit sabi ko nga, tadin mo tumabaybayan, kadadan sa matan ar-armem loko. Among ti babae, makaigawid ti rapap, na duma, bata. No da babaeng, isla ko makinig ko, laman, nagbalin ng inspirasyon ko. Nagbalin ng inspirasyon mo. Nagbalin ng distraction. Man, panamanamak ka nga kayam. Kahit ko yung panagdag namin kinitatang ko, na talaga nga nalaingat, nga matungpal ko tarapahap ko, uray nung awanin ti bibiyang nakata kami. Kahit saan nga napuputan, ti panaglabas, ti panawen manong, iti upat nga tawen, nga panagbas sa kiti kolehyo, na danunan nintin nagpanagturpos. Ito rin lang arubos ti kiti luwak, manong nemi iti maamuak, tinaimbag na pintas nga damag. Ito rin lang arubos ti kiti luwak, tinagsak ko kena gagar ko manong nemi nga mangipadamag kini auntie. Auntie, kahit kung sikati mo na nga pangipadamagak ti amin. Ada ka din na pinas ka damag, James, anak. Agraduara ko nanti. Amok ka. Amok nga agraduara ka, ta sigurado na ita. Amok. May isa ka nga turpos si direto nga tawan. Kat di bang bubusti pa nagyaman ko ka na kayo, auntie. Kan kang runan na una kinabot Diyos. Natungpalin darapap ko. Natungpal kong tikarik itibagi. Karim itibagim. Nga niya. Anti. Cum laude akang turpos, anti. Niya. Cum laude akang anti. Wow! I'm very proud of you, James, anak. Nablawan ka. Agyaman na kanti. Ito, pinakamom ka din, dananang mo, ijay pangasinan, kinimanang mo, sampay anti. Kaya niya pala tururahim. Itawag mo kininanang mo, kinimanang mo, kinibagam nga addadan to dito, sakbay iti graduation. Wananti, ipadamag ko. Wen manong nemi awan idi ti sinayang ko nga oras agas ladyak na pupuutan ti panaglabas ti panawen agraduara ko ni ti kolehyo a maisa cum laude. Tinawagak nga rod dananang kanimanang Carmela ket kastawan ti nagsakda manong nemi ngem ti pakasdaawak. Ti pakasdaawak ket kasalsana ka naragsak. James, auntie, napakamom ka din nanang mo, kinimanang mo.
O, nanti. Ni, abi orgag sanay ka. Abi kas lasang ka naragsak. Naragsak ka matitay, ah? Matitay. Itag ipanamag ka kanyak, naragsak ka, kimitang harod. Abi nga saan ka naragsak? Mananti naragsak ka. Saan mananti naragsak? Ibabagtan na ka man. Adaya, naragsak ka kasta. Abay, malaglagip ko tatang ko. Malaglagip mo. Ori no nabayagin nga di na kay malagip amam, kasta. Nabayagin nga di na kay malagip. Tapi malaglagip mo pa lang. Jack mamating malipatan nak ni tatang ko, anti. Paborito nak ng anak. Idulo kisuna. Ngam idulo nga rin kasi nga naramid na. Nga sa bali nga pamilya na, ipatpatig na, binabayaan na kayo. Kahit kong ipadamag yung kuha na. Kasi akti kumlaw di anti. Kasi ko nanindanang hindi nga, anyat among baka no, isundot mga abay kang ka, isundot mangiyukur kang ka, kadagit ay inaskin nga mayukur kang ka, kung nanang imawam sa amit. Ada ka tingarot plano mita. Kahit ko makasalita, anti, ni tatang mo. Uy, agad niya pala karot yung rayam, tawagan mo na. Diyak ang mo, tipang tawagan kang kuha na, anti. Ewan na ya. Awan tipang kontak kang kuha na, awan. Pulos. Kahit ko mga tawagan, kay imbitarak, na masapol nga tendaran na itan, di pa nagturpos ko, na may sanga cum laude. Idi elementary ak ng graduar first honor, idi porchirak na may bayak. Pasang awa nga naggraduara kita, cum laude ak, kahit ko nga. Kiting ka, no kaya't mo ang kang katpagpletem, daing ka sa diya manina. Tamis mong imbitaram ti amam, kaya't mo. Mabaling nga tanti. Kit mabalin na. Apikitin nga saan? Mabayawag mo pa ito ko recognition nyo. Duwapin ang lawas ang ticket wan. Sige man nga natin di. Inak man sukunin ni tatang ko sa diya Manila. Para di pa nakakitak manin kay kuwanan. Nagturungak nga rod sa Manila, manunimik at kabayatan, agtataray tilugan. Tinawag kami met kanina ng manong. Kit sa dinungan itantayan mo, anak. Bulakan tiyan mi, nanang. Akit asidag ka nga roda na kastana. Kit sabi ko mantasang kayo nga madadaelan. Kinsain kayo ko mga matrapik. Diyan ka na marigatan ng ako, ha? Nga na. Mangsa puliti ayanda, nalakalaing anak, napantay matidin, amo kong matandaanam. Nabayag matidin na nga eh. Lubingak pela idi, bali 8 years, 4 years iti high school, sa 4 years iti college, di 8 years. Baka no nagbalid at kaseran, dawat mo anak ko ata, tapno makita manin ti amam. Sige. Kabay lang anak, deta, si kapay ko man, naglaing ka. Kansan ka, agbayin, agsaludsud no ka. So, diyan nga tapos tatayan, datatang. Ti may kadwa nga pamilya na. Sapay ko mga anak. Talaga ka din awan ti amo nyo pakakuntakan keng kuha na nanang. Awan. Nindid ko kumana no, da. Maimbitarak nga tani tatang. Maimbitaram. Sigurado nga sumurot na dyan. Kakaiso na nga maudi, nga panagraduar mo, nga cum laude ka pa, imposible nga saan nga umat. Sabi ko mananan, anak, no adda kang runaan nga maragsakan, ken napanakkel, agraduar kan, ken may saka cum laude, kadawan sa bali no saan ni tatang mo. Amok, ibukaw nantot sa nga lubungan. Nga ti paborito ng anak, ket cum laude nga graduar. Ket sigurado lagi di, nga atendaran natin pa nagturpos mo.
Masaremet ni Auntie Norma manunemi tibang tawag kanyak amang pakumusta kanyak no anyang kasasaad ko. Hello James anak, ni Auntie na to, nakadanon ka din? Kadasdasa ko lang iti taxi nga nangitulod kanya kanti. Oh, nakadanon ka no kasta. Ngayon ti kasti nga oras? Ada nga ni tatang mo ti kasera da? Oh James, hello. Auntie, apay? Apay? Ado ti tao, Auntie. Ana? Ado ti tao iti? Apay, inuti na apag kaduan ti tao ti da? Tiyandaan kasiyay. Ha, Auntie? Ado ti tao ti kasera ti tatang mo? O, Auntie? Ado tao ka, ada lagi ti pasken. Baka dapat naggraduar. Auntie, apay? Ada? Ada? Ada atong. Ano ta ko nan? Atong. Atong natig sumsumged. Ang agasaso. Atong tinatay. Iti sangot ti kasera da, Auntie. Anya? Sigurado ka nga dito at pagkasaranda. Baka awan datan. Baka imangardan. Baka sabali. Ito, Auntie. Adda natay? Asinot natay? Jack pa yung Auntie. Jack pa yung aming nakasidig. Ay, lakad. Diyos ko. Sapay ko mga urot, anak. Saan nga ni tatang mo? Tinakamansayag, James, anak. Ay na. Sapay ko ma. Tamay sa lain ka naging kabalay na. Tinakamansayag. Manong Nemi. Nagsakit. Nagsaem. Lakad-ladlad daang. Gabot ay di sumrekak, Manong Nemi. Nakita ko tiladawan kan tinagan no sa sino tinakabansayag. Titatang ko, Manong Nemi. Mas daom man, di kiti makakita kanyak, kan mangbuya kanyak, di ba nagsagit ko. Yung saan ko idan ng tal-talag. Kaputo naglantaang, tinasagpatak, Manong. Nakitak man ni tatang yung sangkon nga makasao. Ni tatang ko nga talaga. Kung sa maling, anda ito nagtulungon, nasanga ni tatang ko. Tatang! Anda akmanen, siyak ni James, di paborito yung anak. Hindi ubingag kidinungdung mo, dak. Pinanbantayan, dak. Bayat nga sa kasuwak na assignment ko, dak mas basa ang elementarya, tatang. Panbantayan, dak. Bayat nga sa kasuwak na assignment ko, leksyon ko. Malagip niyo ka ni tatang. Kanayon ko hindi ngay laslas nung ka na kayo nga siyakti ka lalayngan iti unang ti klase mi. Kaya di sa bali mo na nagundaway na ipanagnak ko man ang tatang. Graduara ka cum laude. Iso ngay mayang namno yung bitarang ka. Kasi nga ti kang runaan nga mga amay kanyak. Hindi pa nang turbos ko. Siga di kang runaan nga mayukor kaniyak di kang runaan nga medalyak. Iman dito nga nasagpetang. Saan kayo mantan nga maarakop? Saan kayo mantan nga? Saan kayo mantan na banggang na gini mga kanak kayo? Tatang!
unay. Siya di kang runan. Nga inspirasyon ko mayan ka ng masak. Nupay awang kayo tinanak. Imang namnama katong palin nyo ti kariyo kanyak. Kaya di ba nagturbos ko manan kanundakan to. Kaya nagsubli kayo to ni tinanami kanananag. Kaya kasano ba ita nga matungpal mo ti karim kanyak, tanang. Kaya niya pa ti serbi. Di ba lagi kita nawang kantanang ko. Abay kami nanawan na kami nga namin pinsan. Abay tatang. Manong Nemi, nakamansayag pa laing ni tatang. Idi, tagtor pusak. Tasigon, kada kiti kabalay na, kada da kanororayan na, nga gaputi abroad, nga kabsat ni Mirna, nga kinabalay na. Idagsubliak dito Ilocos manong Nemi, kadimtengen edi pa nagturpos ko. Kabayatan manong, nga daki di stage. Kabayatan nga, madama ti programa. Nakamansaig pala idi ni tatang idagturpusak kanawatek ti kang rodahan nga medalya manong Nemi. Kaditi pa nagbitlak, kad kasta una iti pa nagsangsangit ko manen. Gapu din nalaos nga nadingit ko. Huwag manong, naatendaran mi matlaeng kadananang kinimanang Carmela iti pa nakaidulin ti bangkay di tatang manong. Gaputa, kalpasan nga nalpas ti graduation, nagpamanila kami. Ngay sumeten ti pa nakaitapon na. Adumanen nga luluwa manong Nemi ti nagarubos kaniya. Gapo, iti kaawanen ni tatang ko. Iti agdama manong Nemi mangisulsuro ak matlaing ti eskwela nga naggraduaran. Siyempre, adong kapamadayaw, tinakabisti iti salas. Nakangkarahin ko ang makita manong nga mabuya. Tunggal makariinga kitibigan. Matmatak di gitoy. Kat numanggal matmatak di gitoy manong Nemi apakalaglagipak. Saan ko madlata malipatan? Dedi tatang ko. Aging kakarigitoy manong Nemi singgelak pa'y. Awang pa'y tinagbaling asawak manong. Nupay, adamat na, di tinagbaling a girlfriend ko. Wan, tagtula mo manong Nemi, ninton ka no, ngagpamilya. Pwede nga ron, di pagkasalita, kat sabi ko nga, manong Nemi, tadaman ni batik nga adal, liwliwakin pagsalmingan tibiyag, karigadipadag nga limngeg kan nagbuya, more prior to your program, manong. God bless. Toy nga ron nagyaman, nga paghayam mo, James. Thank you, James.